Hi guys! Welcome back to my channel. And today's video, ang gagawin ko ay ang idol ko. Gagawin ko talaga si idol. I mean to say, yung makeup tutorial ni Rihanna ng Vogue. Vogue daw yun eh. Vogue. Rihanna Vogue. Tutorial. Na. Rihanna Vogue makeup tutorial. Ganda niya dun. Medyo parang tumaba na rin siya. So, parang magka-pes. Hindi naman magka-pes. Mas payat naman yung pes niya. Maputi-puti lang ako. Yeah. I will try that face. Face talaga. Nahanap ko nga. Hindi ko masyado mahanap dito sa Instagram. Kasi kung tutorial lang, well, I don't know. Pero nakita ko naman yung itsura niya doon. But still, iba pa rin. Iba pa rin talaga pag nakita mo yung picture ba after. Bitch, but I have my money. Da da da. They blah blah blah. Hey, what you want? Wala rin ako masyadong bonggang highlighter. So, I don't know. Nagkulutan pa ang peg ko. Mini lang, wavy lang. Kasi wavy lang naman yung hair niya rito. Kape-kape muna. Ng kabahan. Ayun na. First, nag-moisturizer lang ako. Pero, nadagdagan ko pa kasi parang kulang pa. Kulang pa. Hindi ako nasasapatan. Gamit ko tong Eye White Korea. Kasi namamanat yung mukha ko. Kung nakikita nyo naman, di ba? May pula-pula pa. Pero pa wala na yung mga burog G. Burog ko kasi nagka-burog ako dahil burog is pimple. Nagkaroon ako ng burog tigawat dahil sa expired makeup. So, ayun na lang yung bakas niya. May mga reddish. Pero red. Hindi siya tigawat. Ano lang. Ito pantal. Pero ito, meron akong isang breakout. Hindi rin talaga ako sanay at yung mga taong nakakakilala sa akin na tinitigawat ako. Tigawatin man ako, pag magkaka-period. Pero, yung mga ganitong eksena, dahil ito sa expired makeup na tinry ko. Tegam. Tawag dyan, tegam. Ang nangyari, wow. So, gagamit ulit ako ng damn sponge. Wala namang iba. So, ang gagamitin ko itong NYX na number 10 ulit. Kasi yung number 13, it's not so dark. Think so. Ito yung 13. Ito yung 10 ng NYX. Ita-test out. Test out. Isa-swatch ko daw. Para makita natin ang gusto ko ma-achieve yung kulay niya eh. Doon tayo sa 13. Mas dark ang 13, oh. Ito ang 13. Ito ang 13. Ito ang 10. Which one is darker? 13. Oh, doon tayo sa 13. Hindi ko pa naman ito natatry yung 13 eh. Gamit ng damn sponge. Siyempre, bazain. Bazain natin siya. Magpo-prime muna ako baka sakaling. Pinky yung so now, ayan na, natuyo na yung primer. Reddish talaga yung mukha ko ngayon. Shake ko muna. Baka lang. Sana it work.
Mukhang hindi Fenty gamit ko. Yung mga ano lang, kung anong meron lang ako dito. So, sana okay after. Then, mag-concealer. Ang gamit niya is so light. Try natin ito, be. Too light. Kasi daw, para daw matago ang dark area. Diyan lang siya na lighter. Iba yung ano na to. Iba tong... Iba siya. Parang... mahapdi tong concealer na to. Gamit ko yung sa ano eh. Fit Me ng Maybelline. Tapos powder ng contour. Gamitin ko tong Revolution na to. May concealer na rin. Concealer or highlighter. Kompleto na siya. Which color? Dapat may pagka-dark. Powder daw ang under eye, sabi. Hindi ko pa ginagawa yung kilay ko, ha. Just wait in a while. Siniset ko lang siya para hindi siya mag-oil. At mag-kikilay tayo. Yung kilay na Rihanna is not so defined. Para lang pinatong. Para lang natural. Kailangan natin ma-achieve yun. Mag-brow gel lang ako ng may pagka-brownish. Brownish talaga para hindi pa ako napag-contour ng ano. Tapos magko-contour muna ako ng may pagka contour is life daw eh.
kukontour ako sa ilong. Using yung ginamit kong pang. Tapos yan. Tapos, ang kilay niya is masyadong ano eh. Masyadong manipis. Napakapal yung kilay ko. Bawasan natin. Tapos, ang pinaka eyeshadow niya is may pagka-faint. Gagamitin ko na lang to ng Revolution. Ginamit. Hindi pa tuloy ako nakapag ano. Excited kasi. Hindi ako nakapag base daw muna, base. Sabi niya base daw muna eh. Tapos, papatungan natin siya ng shimmery. Shimmery, shimmery, splendid. Ikaw na lang. Ang blush on niya is pagka-pink, bulky. Bet niya pink. Apple of the cheeks. Kailangan daw ngingiti. Ganon. Dito lang daw. Char. Kasi pag ngingiti daw. Dapat dito lang daw. Sabi niya ha. Gumagaya lang ako. Gaya-gaya ako eh. Highlight siya. More on highlight siya, besh. Grabe siya maka-highlight. Hindi naman masyado kita sa akin. Tapos falsies. Oh my God, ito na siya. Ito na ang falsies. Polycystic. Hindi siya nag-check line. Ang lipstick niya is pink. Wala akong pink. Ay, meron. Konti lang. Let me see. Yung ano pa pala, yung gitna pa pala kailangan pa i-highlighter. Yung gitnang mata, besh, kailangan daw, sabi niya. Inner corner area. Gamitin ko tong NYX.
Tama ba? Tama naman ah. And here is the final look. This is it. Nagustuhan nyo ba? Sana nagustuhan nyo ang Rihanna's Vogue look. Char! Anyong? Rihanna, anyong. Gumagano pa. And dito na nga po nagtatapos ang Rihanna's Vogue look. I hope you like it and share it nyo na din. And don't forget to subscribe and click the bell button para ma-update kayo sa new video ko. Thank you for watching. Bye-bye!